idol, magluluto tayo ng Tokwa't Baboy with Tausi. Narito ang ating mga sangkap. Black beans, bawang, sibuyas, baboy, tokwa, asin, paminta, at toyo. Mga idol, magpainit tayo ng kaldero para sa baboy at kawali para naman sa tokwa. Mga idol, pag mainit na ang ating kaldero, ilagay na natin ang ating baboy. Lagyan din natin ito mga idol ng 1 tasang tubig. Hintayin natin itong kumulo mga idol. At yung mga puti sa ibabaw o yung mga bulang nakikita nyo, ay tatanggalin yan mga idol dahil mga dumiyang nakakapit sa ating baboy. Ayan mga idol, habang nagpapakulo tayo ng baboy, ay initin na natin ang ating kawali upang magprito naman tayo ng ating tokwa. Mga idol, isa sa teknik ng pagluluto ng tokwa ay wag na wag mong hahaluin paulit-ulit. Hayaan mo lang mga idol na matanggal ito sa kawali. Ayun mga idol, natuyo na ang tubig at nagmantika na ang baboy. Dagdagan nyo lamang ito ng konting mantika upang sa gayon ay hindi masyadong mamantika ang ating piritong baboy. Mga idol, tanggalin na natin ito sa lagayan dahil dyan tayo magluluto o magigisa ng ating mga gulay. Ilagay na natin mga idol ang ating sibuyas at isang kutsa natin ito hanggang sa maging translucent ang mga sibuyas. Yan mga idol, pag nakita nyong okay na, saka nyo na ilagay ang ating bawang mga idol. Inuna ko ang mga sibuyas dahil mga idol, madaling masunog ang bawang. Yan mga idol, ilagay na natin ang ating baboy at igisa na natin ito sa bawang at sibuyas upang sa ganon mga idol ay lumasa ang ating baboy.
Ayan mga idol, okay na ang ating baboy. Ngayon ilagay na natin ang ating tokwa. Haluin lang natin ito mga idol upang sa ganon ay magkaroon din ng lasa ang ating tokwa. Mga idol, sa paghahalo dahan-dahan lang upang hindi madurog ang ating mga tokwa. Yan mga idol, lalagyan natin ito ng 1 tasang tubig at pakukuluan natin ng kaunti. Ngayon mga idol, lalagyan na natin ito ng konting toyo. Pampalasa lang ito mga idol. Saka na natin ngayon ilalagay ang ating black beans. Mga idol, ang black beans nga pala ay maalat, kaya hugasan nyo muna upang sa ganon ay hindi umalat masyado ang inyong tokwat baboy. Mga idol, maglagay din tayo ng sili. Mga idol, luto na ang ating Tokwa't Baboy with Tausi. Kung natakam kayo at nagustuhan nyo ang aking niluto, don't forget to like, share, and subscribe sa Prince Sophia Vlogs.